Welcome back to my channel, guys. Ngayon ay magluluto tayo ng Filipino version pork stir fry with celery. Ito ang mga sangkap: pork with marinated, sibuyas, celery, red pepper, bawang, at paminta. Simulan na natin ang pag-marinate ng pork. Hugasan lamang ng maayos ang baboy. Maghiwa ng ilang pirasong calamansi. Pagkatapos ay ipaghalo mo lang ang baboy at calamansi. Maglagay ng isang plastic na paminta. Para mas malasa, nilagyan ko rin ng patis. And now, the celery powder. Now, I added Knorr liquid seasoning mix, original flavor. Ayan, ready na ang ating mga sangkap. Kung bago ka lang dito, pwede ka mag-subscribe, like, and share. And click mo lang yung bell para updated ka sa aking mga video. Let's proceed. Maglagay lamang ng kaunting mantika. At ngayon, magigisa na tayo. Let's start with paminta para mas malasa. Sunod natin yung bawang. Lagay mo na rin ang sibuyas. And now the red pepper. Lagay mo na ang celery. So, i-add mo na yung pampalasa. Depende sa'yo. Lagyan mo ng bitsin, ginisa mix, and asin. There you go. Ngayon naman, kailangan natin ihiwalay yung ginisa natin kanina. So, ngayon, ilagay na natin yung pork na marinated. And then, kung mahilig kayo sa matamis, nilagyan ko ng puting asukal. Naglagay din ako ng kalahating basong tubig. Takpan muna natin at lutuin for about 15 minutes or bahala ka na, basta maluto na yung baboy. Pag okay na, ilagay mo na yung gulay at paghaluin. Finally, add now your celery leaves. Then, okay na yan. There you have it. Thanks for watching, guys. My name is Carl Roberts. Don't forget to subscribe, like, and share. The most important, click the bell para updated ka sa mga video ko.